What's up, what's up, what's up, what's up, mga kahugot? Welcome to Chloe's Blog! It's me again, Precious Chloe. At kung bago ka sa channel kong ito, welcome ka dito, kahugot. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe mo na yan at hit mo na rin yung bell button para mas-update ka sa mga bagong video na i-upload ko. And for today's vlog, mga kahugot, gagawa tayo ng isang product review. At kung gusto niyo malaman kung ano yung nireview ng inyong kahugot, ginagawa mo. Nagmamaganda eh, no? Nagbe-beautiful eyes eh, no? Just keep on watching, oops! Diyan ka lang, huwag kang alis. Parang yung ex mo lang, nirayasan ka, kaya huwag mo igaya sa akin. Yan, charot! Magsisimula na tayo at without picking ado, let's get started. Simulan na nga natin sa aking mukha. Siyempre, saan pa ba? Pwede ang gamit kong bumili na ako ng wipes, mga ko. Ang gamit kong wipes is si Watson lang. Ito. Ayan. Watson Facial Cleansing Wipes. Clarifying Oil Free. Kasi nga, kaya skin ako, kaya kailangan natin ng clarifying. Clarifying! Naka-engless. And kumuha na nga tayo ng salamin. Ito ulit ang salamin ko, si Maybelline Fit Me. But before that, isimula natin ang ating sagabal sa mukha. Parang sa revision lang yan, mga kogo. Kung may nakakasagabal sa buhay ninyo, tanggalin nyo. Hindi siya nakakaganda sa atin. Always remember, start your day with a big smile. And stay beautiful, mga kahugot. Stay simple, stay beautiful. Ganun, mga kahugot. Hindi ko nakikita kayong pipi kasi ngayon sobrang pipi. Hindi naman din siya sobrang ng mga kahugot na nawawala yung quantity ko. Pero, babalikan ko kayo. Diyan ka lang. Andito lang pala yung puyod ko, mga kahugot, oh. Tapos tabi ko lang. Parang forever mo lang. Alam mo nang nandiyan na yung tamang tao. Pero hindi mo pa rin nakikita yung worth mo. Charot! Ayan. Asa na nga natin ang haba mo to, mga kahugot. So, kansiyan, dito pa isa kung ano. Kasi hindi ko siya pinisa. Para sisig ba yan? Napipisa. Napipisa! Grabe ang dumi ng bib ko. Mabas kasi ako, mga kahugot. Ayan. Dahil ang tabok ng aking. Hindi ko na ipapakita kasi baka may kumakain sa'yo, may merienda. Kasi hapon ngayon, di ba? Kaya, hindi ko na ipapakita kasi nga baka masuka pa kayo. So, ayun. But ang review natin ngayon is si Fit Me na liquid foundation. Ayan. Si Maybelline na nakalagay si Matte Less Poreless, then Fit Me Foundation, Normal to Oily, then yun lang. Tapos nakalagay dito yung kanyang ingredients. Simulan na nga natin. As you can say, bisaya ka, Gabe. Ano siya, may parang bawas na siya kasi nga
binili ko to, mga kahugot, para sa inyo. Para sa inyo. Para, ano, may review din natin sa Maybelline. Kasi, fan na fan ako ni Maybelline. Maliban lang sa kanilang long-lasting liquid lipstick, mga kahugot. Hindi kinakaya ng lipstick ng labi ko, mga kahugot. Hindi kinakaya. Pero yung pag... Parang pangloko ng ex ko sa akin dati. Nakaya ko. Charot! Ginagawa mo! So, simulan na nga natin to. Bago tayo magka body gel sex. Dito ko lang siya ilalagay. Kuntian lang natin. Kasi nga, sobrang ganito lang siya. Ayan. Kasi nga, sobrang ano na ito sa mukha natin, mga kahugot. Bali, wala kasi akong ang tawag dito? Yung foam, yung beauty blender na foundation, kaya ito na lang siguro isang gamitin ko. Kasi hindi pa ito nagagamit eh. Bumili din kasi akong bagong kit na yan. Kasi nga, dati, mga kahugot, may bilin talaga ako, pero hindi talaga siya nag-work sa akin. Parang relation niya lang, hindi nag-work hanggang ngayon. Ang daming hugot ngayon. Ang daming hugot for today ngayon, kahugot nyo. Ayan. Papakita ko sa inyo. Wala siyang ano yung mga kaugot. Sorry, naubos ko. Ayun yung mga kaugot. Kasi nga, makapal ang mukha. Makapal. Malaki ang mukha natin. Malaki. Diba? Malaki ang mukha natin. Malakal. Eh, masanay na kayo kung yung nilagay ko dito ng ano eh kulang pa talaga sa mukha ko kasi sobrang dapat. Try natin. Kasi yung press powder nila, yung ano lang mga kahugot, yung parang tingi, yung refillable na ano nila na ay dito. Press powder, yung kulay light purple at light pink. Nilagayan, mga kahugot. Ano, tag dito? Oily talaga ako doon. Alam niyo ba na may nagsabi sa akin na ano daw, isang sisi, binapagkwento din lang sa akin. Chika to. Chismis! Chismos din pala yung kahugot. Hindi lang pala. Kugotera. Chismos at... Bali, manipis lang ako maglagay ng liquid foundation, mga kahugot. Kasi nga, oily skin tayo, kaya... Lagdagan natin kasi medyo hindi ko nalagyan pala itong part na to. Bali, ganda siya. Ganda yung Maybelline na ano, poreless. Ito. Kasi, hindi siya sobrang ano. Hindi siya sobrang bigat dahil. Ganyan lang siya, mga kahugot. Tapos,
i-try naman natin tong Maybelline New York na concealer. Ayan. Ayan. With the shade of medium. Kasi yung gamit ko kanina, mga kahugot na concealer, liquid foundation, ang shade niya is 230 with a shade of 2A Natural Buff. Ayan. Agayan tayo dito sa may eyebrow natin. Dito sa may T-zone. So, ayan. Hindi naman ako talaga. Talagang professional makeup artist. Yan ang disclaimer sa inyo. At disclaimer din, hindi to sponsor, hindi sikat ang kahugot para may sponsor ang Maybelline, diba? Ano yan? Tignan natin yung mga pimple smite natin. At doon sa mga nag-aakala na makinig sa mukha ko, hoy, panindigan kayo ng balahig boy, hindi po yung totoo. Ganun lang. Yan. Kaya natin kumawala ng iba. May lesson niya. Actually, maganda siya. Hindi ko lang alam ha, mamaya mga kahugot. Pagtigan natin itong dito sa kabila. Kung hindi siya mawawala sa akin. Katulad ng pang-iiwan ng ex niyo. Ng ex ko sa akin ba? Sarot! May present naman. Hindi naman balikan pa si ex. Alam niyo mga kaugot. Kapag may present na kayo, hindi naman binabalikan si ex. Ang mga ex, binabaw na lang sa limot mga kaugot. Kaya ako nilagyan dito mga kaugot. Kasi nga, madami din ako dito ng pimples, man. Wow! Fairness kaya no, ha? Kay Maybelline, ha? Pinapaano mo ako, Maybelline, ha? Ang pangat lang kay Maybelline, mga kaugot, pricey siya, lang. Pero ang kung saan, tingnan natin, ha? Mamaya. Magkano tayo ng ating diba sabi ko sa inyo hindi ako makinis eh marami akong pimples at first time ko itong magagamitin mga kahugot ha first time in the history wow ha kasi may napanood ako na beauty guru kaya niya ba si ano, yung idol ko? Si ano? Isipin ko muna. Hindi ko matandaan eh. Si Anne Klutz. O, oh, diba? Siya ang beauty vlogger ko. Beauty guru ko. Sa kanya ako nanonood ng mga... At in fairness, mga kahugot. Hindi... nakasama ang aking skin. Oh. Although yung dito ko, hindi niya na ano masyado yung pimples ko. Dito yung pimple mark ko. Pero try pa natin lagyan siya. Kasi kailangan pag pinakit ako sa inyo to, makinis na makinis ako. Tapos kailangan lang mga kahugot. Ganda yung pagkaka-blending nyo nung liquid foundation at saka yung concealer. Ito na yung bago kong
Tapos, lagyan natin siya ng press powder. As you can see, hindi ako nag-start muna sa kilay ko. Kasi hindi ko na sa inyo ipapakita yung pagkikilay ko, mga kahugot. Kasi baka abuti naman tayo ng 50-50, diba? Basta babalikan ko na lang kayo sa final look. Then, i-update ko kayo kung anong magiging resulta nito sa aking mukha. Kung oily skin kayo, mas dapat nyong panoorin to. Kasi bagay ito sa inyo. At make sure lang na pantay na yung pagkakablend nyo sa inyong liig at saka sa inyong mukha. Medyo maitim pa dito kaya lagyan din natin. Saka dito. And then, sa under eye. Ayan. Medyo nawala naman yung ating eye bag na maliit. Tapos, update ko na lang kayo doon sa final look ko. And tapos, i-update ko din kayo sa magiging resulta ng foundation sa mukha ko. Kasi, diba, sabi ko nga sa inyo, si Fit Me, nung pinanood ko siya kay Ann Clutch, shoutout ko sa inyo, diba? Sa aking beauty idol. beauty guru idol, diba? Na, idol ko siya since, pagal na. Pagal na kami nagsasama ni Ann Clutch. Oh, no! Sana on, matagal ang pinagsumahan. De, ayun, mga kahugot. Update ko na lang kayo at relax lang kayo dyan. Dyan na kayo. Chill, relax, and I'll be back. One eternity later. Yun, ito na nga mga kahugot yung update sa kilay ko. Parang mukhang nakakapal na naman ang aking kilay. Pero manipis lang talaga siya mga kahugot. Sa video lang siguro siya makapal. Pero manipis talaga siya. Bigyan ko na lang kayo ng final look or final montage dito sa kilay ko. Then, ang gagamitin kong eyeshadow is syempre mahirap lang ang inyong kahugot, mga kahugot ko. Kaya, ayun. Ang gagamitin ko lang na eyeshadow is yung dati kong eyeshadow. Ang point ko kasi dito sa video na to, mga kahugot, is yung alam nyo naman na oily skin ako, kaya kailangan i-review natin to para tayo magsama yun. Baka naman, maybe din baka naman. Pag maganda ang resulta nito sa mukha ko, maybe din tayo na talaga. Mamahal na talaga kata, maybe din. Sana all yung namahal, mga kahugot. Ayun. Lalagay lang ako ng eyeshadow, then balikan ko po kayo. A few inches later. So, yun mga kahugot. Bali, maglalagay lang ako ng liquid eye. Dapat yung liquid eye ko is hindi rin siya may bilhin. Yung ginagamit nyo lang natin dati na liquid eye. Yan lang din ang gagamitin natin. Kasi, kasi wala. Wala naman talaga tayong peta. Bali mga kahugot, yung eyeshadow ko ngayon is marami siyang pinagdaanan. Pero brown talaga siya yung real life mga kahugot. And kung ano lang siya sa ating kasi medyo maliwanag talaga ang ating camera.
Dahil yung gagamitin natin na... Sarah, mga kahugot is... Maybelline. Hindi ko afford yung... kung bibilin din yung kahugot yung inyong... yung eyeshadow palette ni Maybelline. Yung liquid eye ni Maybelline din, hindi ko rin afford. Binili ko lang siya, yung product ni Maybelline, kasi nga gusto ko kong i-review lang talaga siya. Ayan na. Balikwid ay, nakuhugot ninyo. Bali, ano kasi to, mga kahugot. Yung eyeshadow ko is with a twist of brown, violet, kaya ganyan. Diba? Tapos, ang gagamitin natin mascara is syempre, no other than Maybelline again. But, tandaan nyo mga kahugot ha, ang ginamit natin is liquid foundation ni Maybelline, pressed powder ni Maybelline, concealer ni Maybelline. Then, ang sunod is mascara mga kahugot. Ang pinili ko mascara mga kahugot ni Maybelline is Maybelline New York, the Hyper Curl Waterproof. As you can see, oh. Binili ko kasi to sa Shopee, mga kaugot. Sa, hindi to sa ano ha, sa mga nanonong na shop ha. Sa original shop ni Maybelline. And, thanks God kasi nga, naka-sale sila. And, may cashback tayo. Kaya yun. So, igayin natin to. Huwag natin pabain pa. Kinikmata ko na lang ang pabain natin, mga kaugot. Tingnan natin kung ano ang ibibigay sa ating look ni Maybelline. Wow ha, Maybelline ha. Pinapakabog mo talaga ako ha. Actually mga kaugo, nag-oil ako kanina. Dito. Tapos dito. Talagang hindi na talaga nawawala sa akin ata yung pagiging oily skin ko. Wow! Diba, compare ko lang ito mga kahugot ha. Ito kasi, si Maybelline din to eh. Kung Maybelline fan talaga kayo, alam nyo itong product mo to. Natanggal lang talaga yung ano niya, yung tatak niya sa sobrang katagalan niya na. And, Maybelline dito, Hyper Curl ha. And, diba? Ang ganda mga kahugot. And, sa ano naman niya, sa amoy niya naman, good naman yung amoy, yung smell. Diba, ang ganda. Hindi ako fan, Maybelline na. Nakalimutan niyo na ba na talagang nag-break out ako kay Maybelline dati. And sobrang ganda nitong Maybelline mascara. Diba? Ang ganda mga kahugot. Hindi lang talaga ako makabelo.
Kita niya ba yan? Mga kaugot. Diba? Ang ganda, hindi ko pa siya na ano lang ha, mga kaugot ha. Hindi ko pa siya naka-curl. Try natin i-curl. Diba? Last time na nag-makeup ako, mga kaugot. Yung curler ko talaga, hindi siya talaga nag-effect sa mascara na nilagay natin. Kaya, i-try na natin ito. Dumikit. Ay, ang mga sinasabi ko. Higog! O, diba? Pak na pa? Ang pilit mata. Sumantahan doon sa isang nilang maybe. Ayan, as you can see, mga kugot. Ang ganda ng kinilabasan niya. Curl na curl talaga, mga kugot. Diba kasi dati, yung last video, kaya lagay ko na lang dito, ha, mga kugot, dito, sa i-button. Yung video ko na yun, at tingnan nyo yung comparison nung mascara nila dati. Kesa dito sa hyper curl talaga nila. Sobrang ganda nito. Kesa dito sa... Ay, breakdown. Dito sa... dati nilang mascara na... Hindi ko atang tak... Alam eh, kung ano yung tatak nito. Kung parang sensational ata na mascara to. Hindi ko atanda. And, kung napanood nyo yun, alam nyo na... Ay, dito. Wala akong ganito. Wala akong ganito noon. At hindi... Ganitong ganito yung pilik mata ko noon. Na talagang anong-ano yung aking mata noon. Then, lagyan natin to ng maglalagay tayo ng konting tagay to, eyeliner. Kasi nga, ang likid ng eyeliner ko mga kaugot, ano ha, eyeshadow ha. Hindi siya Hindi siya, wala akong mascara talaga mga kaugot. Mascara. Kaya pa puro mascara. Alam kong gandang-ganda ako sa mascara, pero hindi makamumon. Oh, di ba? Ganda. Sorry, may din ako na-stick. Sorry kayo. Wow, diba? Kung wala kayong eyeshadow, kung wala kayong eyeliner, pwede ang inyong eyeshadow. Kaya ang inyong, hindi pala siya eyeshadow, mga kaugot. Eyebrows powder. Look o, ayan o. Ayan siya, itong black. Ito rin yung ginagamit ko dito sa kilay ko. And, magbigay tayo ng lipstick. Ito muna. My God, bago to mga kaugot. Hindi ko talaga siya ginagamit. Charot. First time ko mag-lipstick ng Maybelline. Maybelline na lipstick talaga, hindi liquid, ano ah, lipstick ha. Ayusin lang natin. And ngayon, mga kahugot, hindi pa ako tapos mag-makeup. Hindi na ako kay Maybelline.
mahilig talaga ako sa maroon mga kaugot. Kaya pagpasensya nyo na kung puro maroon yung makikita nyo sa aking vlog. And ayan na nga mga kaugot. Maglagay lang tayo ng ano, ng konting... Ginagawa mo! Ano, tag dito? Contour ulit. And ito na nga, aking... Sana mag-work, mga kaugot. Nag-oily na ako. And totoo po talaga yun kasi hindi talaga ako... Totoo talaga po is wala akong blotting paper kaya hindi ko sa inyo papapakita. Itapon ko na pala, hinanap ko lang kasi. And... Grabe. Pag umalis ako dito sa kwarto, pinagpapawisan ako or nag-oily ako. And ang kagandahan lang kay Mibi din. Parang natural lang siya. Ayan. And parang wala akong foundation doon sa binili kong ano. Kasi parang natural lang siya. And baba. Yun lang. Pero doon sa oily skin, ko talaga siya may re-recommend para sa akin na mga kaugot ha, para sa akin kasi acid coil, iusog coil dito kasi medyo maliwanag, parang puno na tayo ni Lord. Ayun, simulan nga natin to bago maba pa ang ating video na to. Ito na po yung pang ba yun? Piling ko hindi ito yun. Ito nga. Kita ko na yung ano, contour. Tapos. Kabila. Saka napataas naman yung contour ko. Tapos, lagyan natin siya ng baba. Rockstar eh, no? Rockstar ang tag natin ngayon. And, gagay tayo ng konting lip tint. At, sorry, bumili na ako nito. Try natin siya sa akin. First time ko din gagamitin to si... Gating gagamitin to si ano, sa... Si... Ever Belena Advanced Lip and Cheek Tint. Ibig sabihin, pwede sa... Pwede natin siyang pang... Ang gusto ko lang kami bilhin kay Ever Belena. Napakabango. Sarap niyang amoy niya. Sana all masarap po niya. Sarap amoy yan. Sana all. Oops. First may alcohol. Alcoholan muna natin ito kasi... Napakaraming eyeshadow ng daliri ko. Kinamay ko na naman po siya kanina. Kaya ganyan yan. Grabe. Ayan na. Kamay na natin. Ano naman blend ko ng may? Namuuna naman po siya dito sa mga. Grabe. Dito sa may ilong ko. Blend lang natin ng maayos. Gamitin natin itong aking sponge na.
drunk blush. Drunk blush! Hindi ko makaintindihan to, mga kaugot, yung nangyari sa atin. Ay! Pero sobrang ganda ni Everbirena Advance. Huwag nyo lang talaga siyang, ano, ipapatagalin sa mukha nyo. Kasi ang pinapatagal lang relasyon, hindi yung friendship din sa mga kiss ninyo. Ayan, then feeling ko, nito lang yung blushon ko. Maganda siya, then try tayo maglagay ng nose line pa. Nose line? Drunk blush, nose line. Nah, gusto ko ng ano, gusto ko mag nose line, bakit ba? Ang arte, ne? Update ko na lang kayo, ha? Yun na nga, mga kahugot, ito na yung final look. Nakapaglagay na ako ng tayo dito? Nose line, mga kahugot. Gusto niyo ba ng pack na pack? Sige, pakan natin. Pakan natin. Parang hindi kasi maganda ngayon yung ewan ko, parang hindi siya maganda masyado yung pagkakalagay ko ng nose line ko ngayon. Parang medyo maitim siya. Maitim? Ay! Parang natay nakuha ko. Tapos ayan. For today's video, mga kahugot, sana nagustuhan nyo itong video na ito. At ang review ko sa Maybelline products, isa-isayin natin ang Maybelline products. Una is si liquid foundation. Asan na ang liquid foundation ko? And ito, si liquid foundation ni Maybelline. Maganda naman yung pagkaka maganda yung pagkakaano niya, pagkakalapat niya sa mukha ko. Hindi siya mabigat, hindi siya makate sa mukha. Siyempre, branded eh. And, ano pa ba? Ang lang nito, set aside natin yung pagiging oily skin natin. Yung oily skin talaga is hindi naiwasan. Which is, ayan oh, kita niyan, nag-glow. Ayan, kasi kung matte talaga siya, 'di ba, mga kahugot? Kasi ang pinangako niya dito, pinangako kasi gusto ko sa isang bagay kapag nangako ka, lalo na sa isang relasyon, tutuparin mo. Huwag kang paasa. At kung ikaw, isa ka sa mga paasa, huy, 2020 na, magbago-bago ka na. Charot! Hindi ko naman kayo pinipilit na magbago, pero just a reminder, mga kahugot, 'di ba? And, ayun, maganda siya for me, pero ang kaanohan lang kasi sa kanya, hindi siya nagkikiki. Yes, hindi siya nagkikiki, mga kahugot. Hindi katulad ni, pag hindi ka naglagay ng liquid foundation, na tapos nilagay mo agad yung, wait lang ha, set up ko lang kayo. Kasi hawak ko yung ano eh, yung tripod. Hindi siya katulad ng ibang ano na pag naglagay ka ng liquid foundation, magkikiki siya. Magbubuo-buo. Tapos, kapag kasi ang ginagamit ko lang is yung press powder ni Maybelline Fit Me, or hindi ko alam kung Fit Me yun. Pero Maybelline lang kasi nakalagay. And, ano lang sa kanya, kasi nga ang gamit ko, diba sabi ko sa inyo, kaganina lang na talaga sobrang nagkikiki yung mukha ko, na parang pwede nang pag-isahan ng ay, bawang at sibuyas. Nai-imagine nyo ba yun? Pwede nang pag-isahan yung aking mukha ng bawang at sibuyas. Diba? And, ang maganda sa kanya, oo, although nag-oily si Maybelline, although nag-shiny yung mukha ko, ang maganda sa kanya, hindi siya nagkikiki. Na, nandun pa rin yung pagiging matte. Ayan. Nandun pa rin yung pagiging ayun, nag-shiny kasi yung mukha, yung forehead ko dito eh. Hindi ko alam ha, mga kahugot, pero siguro kasi naglagay ako ng pero hindi eh. Kasi kung gagamit ka ng isang product, talagang kung ano yung sinabi niya eh. Pero yun lang talaga, ang problema ko sa kanya, nag-oily ako, hindi niya napalindigan yung sinabi niya na hindi
talagang matte. Although sabi ko nga diba sa inyo, matte siya. Pero hindi katulad ng ibang product na ano siya, nagki-cakey. Na kulang-kulang na lang mahulas yung mukha nyo. Pero to, perfect pa rin siya. Pag malapitan, syempre oo. Pero kapag malayuan, wow. It's then, ang sunod naman is si concealer ni Maybelline. Maganda siya, natakluban niya yung natakluban. Natakpan niya nang maayos yung aking mga bumps and pimple marks and etc. Ano pa mga nasa mukha ko. And just a reminder mga kahugot, hindi po makinis sa mukha ko. Sa camera lang po talaga. Kasi maganda talaga yung camera na ginagamit ko, which is Vivo S1. Hindi D17, sorry. Hindi mayaman ang inyong kahugot. Sorry. Mahirap lang ako. And maganda siya. Sinasabi ko sa inyo, kung marami kayong tinatago sa inyong mukha, Maybelline na kayo. Hindi porket favorite ko siya or fan ko siya. Hindi ka naman talaga siya favorite eh. Diba kasi nga, diba sabi ko sa inyo, nag-trigger yung mukha ko, nag-breakout yung mukha ko sa Maybelline press powder, which is yung isa yung mga kulay light pink ata yun. And doon lang naman ako na-dismaya. Pero at saka doon sa liquid lipstick nila, which is yung matte, yung super stay liquid lipstick nila. Sobra ang super stay. Kung gusto niyo yung may nag-i-stay sa inyo, doon na kayo sa liquid lipstick ni Maybelline. Super stay, kahit siguro isang taon niya pa, mag-i-stay niya sa iyo. Charot! Hindi, pag kumain kayo, ang napansin ko yung talaga kay liquid lipstick ni Maybelline is, kahit kumain kayo, yung super stay ang pinapoint ko dito, yung super stay. Kapag kumain kayo, andun pa rin yung lipstick nyo, yung liquid lipstick nyo, then kahit mag-toothbrush kayo, andun pa rin siya. Kung hindi nyo siya ganunin ng toothbrush, hindi siya maaalis. And take note, may nangitira pa sa kanya, and kung hindi mo siya aalisin or lalagyan ng lip balm or Vaseline, yung Vaseline na ano, hindi siya maaalis kasi ganun siya kakapit, ganun siya ka-stay sa labi natin. Take note, is stay, diba? And sunod, ang hindi ako kinabog, ang hindi ako pinahiya, diba? Maybelline Hyper Curl Waterproof ni Maybelline. Hindi ko lang alam ha, mga kahugot. Kung, diba sabi ko sa inyo, dati kasi ang gamit kong Maybelline, ang gamit kong mascara is, hindi ko matandaan kung anong brand, pero waterproof, besh, waterproof. Kaya hindi, ang hirap tanggalin niya sa pilik mata, and naglagas ng pilik mata ko. And sana hindi maglagas ang aking pilik mata kay Hyper Curl. Maybelline, baka naman Hyper Curl, huwag mo akong dismayahin. Kasi nagbigay ka na sa akin ng magandang ng magandang result. Ay, kumbaga pinasaya mo na ako nung una eh. Huwag mo naman ako paiyakin. Huwag mo akong paiyakin sa huli. Parang ex ko. Then sunod, ang lipstick ni Maybelline. Hindi ko pala nasabi sa inyo yung shade, no? Sorry. Ang shade na ginamit ko yung lipstick is Pretty Please MNU15. The Creamy Matte Lipstick ni Maybelline. And ang gusto ko kay Maybelline, magandang packaging. Kahit dito. Which is, ano siya, tag dito. Bulky or, ang tag dito? Heavy. Heavy duty. Heavy duty ang putik. Heavy sa ating mga bag or ganun. Pero, sorry, besh. Bago nyo naisip, nakabili na ako. Ayan o, meron silang ganitong product na kapag gusto nyo kung nag-travel kayo or nag-opisina kayo, nag-trabaho kayo in outside, hindi at home. Pwede nyo itong dalhin. At mura lang siya. Pre, makakalimutan ba naman natin ang pinakamalupit ang montage effect ng ating look ngayon? Kung gusto makita to, tara, puntahan natin ang montage effect nito.
yun. Sana nagustuhan yung tong video na to. At kung nagustuhan nyo man tong video na to, don't forget to like, comment, and share. And subscribe to my channel and hit the notification bell here. I know, andyan lang yan. Hindi nawawala dyan. Hindi ka tayo ng ex nyo. Pinagpalit kayo sa iba. Charot! Iniwan kayo. And ayun. Sana nagustuhan nyo to and... Tignan nyo naman. Oily, grabe. Hindi, ano lang talaga. Wala naman siyang oily. Wala. Ano lang talaga, maliwanag lang talaga yung... Ah, diba? Maliwanag lang talaga yung ano ko dito, itong cart ko dito. And... Ayan. Thank you for watching. See you to my next vlog. Bye!